Saluyot. Ayan. Dito sa Kuwait, dito yung Kuwait ni, manmanong adala ko da saluyot. So, paglalo no, umaitikwan, panaglami so, nanggulpi akti saluyot, itini, nangina pa iti saluyot dito nanggulpi akti saluyot, natingik katak bulong na, nahugasak dati yun, nabagwakon, maaruyutanan. So, tikasta, natingin, istani, tapos, noon na natin, ikastak tila duma, ibilag ko, tabil ko ito, tapos ibilag ko, ako bakti kulambo, tap nang mangilaw, or madapuan ti agkakarayam, bilag ko kasta. Dati yan, dati nabilag. Mabalin ko ikabilye plastic, kasta idulin ko, tapno, ito awan kong ti magatang saluyot, di ili. At dati saluyot ko. Ayan. Napagango dati, madalos dati yan. No kaya't monto ti agluto, mabalin nga ibabad mong umuna, tapno luwang muyot sa kanto, ipaksiw. O, diba? Pasto iti Ilocana. Ito yung manok. Pitso ng manok na tinakulaan ko. Tapos, kinimay-kimay ko. Ginisa ko sa bawang lang. Tapos, yung sabaw naman ng manok, dito ko linagay yung saluyot. Papakuluan mo yung saluyot hanggang matuyo kunti. Dapat kukunti lang ang sabaw. Yan. Okay. Kunting mantika lang din. Para hindi masyadong dumalangoy. Ayan. Maganda ito ipakain sa mga bata. Para hindi naman, para hindi mabulunan yung mga bata, papakainin mo nito. Dapat hiwain mo kunti yung yung saluyot para hindi sila mabulunan. Tapos ipakulo mo dun sa sabaw ng manok. Tapos yung manok naman, kimay-kimay ni maliliit. Igisa sa bawang. Konting mantika lang. Pwedeng lagyan ng magic sarap para ma-magic yung sarap. Maganda ito sa mga sa mga parang hindi natutunawan, lalo na yung mga bata, yung hindi makadumi. Kahit tayo, mga matatanda, maganda ito. Ang ginagawa ko sa saluyot, yung pipitasin mo ngayon, tapos mo muna, dapat malanta muna, malanta. Kung baga sa Ilocano, malaylay. Para hindi masyado madulas pag linuto mo. Kukunin mo yung saluyot ngayon, bukas, ng hapon lulutuin mo. Para hindi masyado madulas. Kasi kung bagong pitas yung saluyot, madulas. Ayan. Ayan. Ito. Halo-halo mo. Halo-halo. Ayan, maganda ito sa tiyan. Yung mga parang hindi natutunawan, yung nahihirapan pasing tabi po, nahihirapan dumumi. Maganda ito sa mga bata o kaya sa mga matatanda. Tapos yung parang naninigas yung tiyan mo. Ito maganda to. Dagdagan mo lang ako, maraming bawang ilalagay ko kasi maganda yung bawang. Ayan. Timplean mo lang siya ng patis, konting magic sarap. Pwedeng lagyan ng paminta, yung konti lang para sa hindi siya maanghang. Sarap. Ayan, pakuluan mo lang siya ng hanggang kumunti yung sabaw. Pag kumunti na yung sabaw, pwede na. Kuluan mo, lagyan mo ng sibuyas, tapos konting paminta. Pag pinakulan, lagyan mo patis. Yan. Pag lumambot na yung chicken, kunin mo na yung chicken, kimay-kimayin na maliliit. Tapos, yung sabaw, doon mo ilalagay yung saluyot, pakulaan mo. Tapos, kimay-kimayin mo yung pitso ng manok na pinakuluan. Igisa mo lang siya sa bawang. Tapos, lagyan mo konting magic sarap para magkalasa. Kunti lang. Pag natuyo na ito, kunti. Sarap. Hindi madulas.
basta ang gawin mo, mas maganda magluto kahit paksiw na saluyot, pwede. Ano, pitasin mo ngayon, bukas mo lutuin. Para yung hindi masyado madulas. Sarap na to mamaya sa bagong lutong kanin. Ayan. Ito ay luyang dilaw or tinalis ko na yung balat. Sa mga katulad kong mataas ang uric acid, ito ang unang inumin nyo pag bagong gising. Ito gawa tayo. Pag bagong gising ka, ito yung inumin mo. Pero uminom ka muna ng 1 tasang maligamgam na tubig. Tapos ito, luyang dilaw. Ganito gawin natin. Itpitin. Itpitin lang yan. Luyang dilaw. Turmeric. Pagka yung ginagawa nilang turmeric powder. Ayan. Tapos carrots. 1 pirasong carrots. Tapos ito, pipino. Ito. Ganon, para lumabas konti yung juice niya o tubig sa loob. Luwain din ng ganon, manipis. Ito maganda po sa mataas yung uric acid mo, yung mga gaya ng may mga arthritis, lalo pag umaga, paggising mo hindi mo na maiganon yung daliri mo kasi masakit yung mga buto-buto, arthritis. Tapos lemon. Ito yung magandang lemon. Kung walang ganito, kalamansi dyan sa atin maganda. Kalamansi. Ayan. I-slice ko yung pwedeng i-slice na ganyan yung isa at pagsamahin dyan. Itong isa naman depende sa asim na gustong, pero ako gaganon ko ito at kakayusin ko. Masarap yung nasa loob niya yung laman. Ayan. Depende sa rami ng tubig. Tapos, ito tanglad. Dapat yung ganito. Mas maganda yung may puno. Ayan. Pitpitin. Ayan. Para lumabas yung katas niya. Tapos, putulin ng maiksi. Tapos, ilagay natin sa ito. Ilagay natin sa loob. Ayan. Pati yung carrots. Ayan. Ito po ay magandang inumin. Isang tangkay na tanglad, isang carrots, isang pipino, saka kahit ganito kalaki na luyang dilaw. Tapos, lagyan natin ng warm water itong piniga kong lemon. Medyo mainit-init konti itong linagay ko. Tapos, sasalin ko yung tubig na medyo maligam-gam sa loob. Ayan. Tapos, dadagdagan ko ng tubig ulit. Ayan, ayan. Saka natin haluin. Pwede mong kung ayaw mo yung medyo maasim-asim konti, pwede mo lagyan ng 1 teaspoon na honey. Kung gusto mo yung medyo namis-namis. Pero okay lang sa akin. Kasi mataas yung uric acid ko, ito yung lagi kong iniinom. Mula nung pisaan ko uminom nito, mga 1 linggo lang, ayun,
Awa ng Diyos, naalis na yung sakit ng mga buto-buto ko, yung tuhod ko, masakit, yung lahat na yata yung mga joints ng ano ko masakit. So, ito, kukulubin natin ganun. So, ito na. Ito ang inumin natin. Pwede naman kahit hindi umaga, kahit gawin mo na itong tubig. Basta iinom ka ng tubig, ito na lang iinumin mo. Ito, gagamitin mo, dapat puno yung tubig. 2 lemon lalagay mo. Tapos, pwede mo na inumin hanggang hapon. Try nyo, mga kabayan. Ito yung isang pipino, isang tangkay na tanglad, isang carrots, at luyang dilaw. Ayan. Dapat pag ininom ito ay maligam-gam. Maganda ito sa umaga pagka wala pang laman nandyan. Maganda ito pang maalis ng uric acid. Kung acidic ka, maganda.